hello, 3 million in the house. Mega love shout out. Ayan, wait lang yan. Bababa ko yung mga bahay. Ipopromote natin yung mga bahay ninyo. Ipipin ko lang yung upcoming birthday LS mo, lalabs, Danica. Where is it? I can't find it. Ayun. Mega love shout out. Mega love shout out. I remember the days when you're here with me. There's laughter and tears we shared for years. Memories that we had for so long, it's me and you. Now that you're gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I do? Baby, I'm missing you. Hello po, Bams Conception po. Time and time again, wish that you were here. I don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Now I need you for me. I wish someday we'll back home. Here na mi lalabs. Hello lalabs, ayan nakapin yung upcoming ano mo. Ayan, salamat sa bagong tuwad. Nag-uumpisa pa lang ako, may nagtuwad na. Eh di wow.
Bakit ba hindi ko mapigilan ang nadarama ng puso ko? Kahit pa alam kong mayroon kang iba, ay di pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Sais lang na minsa'y makapiling ka, at minsa'y madama na akin. Thank you, Lalabs Rosalie. Ayan, thank you sa nagtuwad dyan. Masana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal. Thank you, Kabsat Alaricious. Yan mo, Lalabs. Non, yes. I don't care, Lalabs Danica. Kahit dyan, magtuwad-tuwad siya. Di ako aasa at maghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na nang minsa'y makapiling ka, nadama ang init ng pagmamahal ko. Bidi-biding lang ha, awan, alam mo na, auntie. Sige silang Kabsak, take your time. Kanino Lalabs ka mag-aantay, sabi. BFF Danica, thank you so much, sabi ni Auricius. Minsa'y makapiling ka, at minsa'y madama na aking kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman, walang mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal. Pag-ibig ko sa'yo lamang. Ayan, ito muna pagalain ko katatapos lang kanina. Ayan, Marilola, Tigay, hello. Sige lang, Lalabs, Danica, baka inaantok ka na, matulog ka na rin dyan kasi I know, gabi na dyan, I think 11, 12 a.m. na ata dyan sa Euro. Thank you so much sa 6 million in the house. Kumakain ako ng watermelon. Kain. Naimbag na bigat, Kabsat Adeline. Guys, may nakapin po upcoming birthday live stream po ni
ni BFF Danica guys sa August 19. Ayan, madami pong pa-premyo doon. So, ayan po, kalimbangin nyo na po ang kanyang bahay. Silip lang Kabsat, nasa work na. Sige Kabsat, take your time. Thank you, Lalabs Danica. Thank you so much. Baba mo lang po yung bahay mo dyan po, Bams Concepcion, yung ano mo, yung premiere mo po. Dan Danica from Marilu. Thank you, Marilu. Pa-shoutout Kabsat to my cousin Manong Francis Garcia. Shoutout po sa pinsan po ni Kabsat Adeline Maganaka na si Manong Francis Garcia. Mega love shoutouts po sa inyo guys. Ay, sa inyo po. Good morning. Thank you po, Marilu Latigay, sabi ni Lalabs Danica. Ayan guys, matulog na yung pwedeng matulog, yung mga matutulog dyan guys. Kasi magkakaiba tayo ng oras. Tulog-tulog din pag may time. Ayan, salamat Kabsat. Ayan, thank you po sa inyo mga pa-PG. Thank you po.
Good morning, good morning. Good morning, Philippines. Ayan, good evening, America. And good morning night sa taga-Europe. Ayan, thank you sa 4 million in the house. Mega love shout out. Magdikitan lang po kayo dyan or just type Ilocana guys para si Nightbot pong bahalang magbaba ng bahay nyo. Ayan, Sam TV Vlog, mega love shout out dan. Ayan, Sam TV, mega love shout out. Thank you. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a wake this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think the top of my lungs what's going on, and I say DJ Jonah sa Gyno Remix. DJ Jonah sa Gyno Remix. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a wake this morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think the top of my lungs what's going on, and I say yeah, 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 yeah.
Jonel sa Dino Remix. Hello po, Lola Joy. May galap shoutout po. May premiere po kayo? Thank you, Harold. Thank you, Adeng. Thank you. Good morning. Thank you, Lalax Danica. Thank you so much. Good morning. Kumakain ako ng watermelon. Ayun na, may palipad si Lalas Danica. Thank you. Ayan, thank you so much, Lalas Danica. Thank you so much sa palipad. Ayan, just Mickey the Vlogs. Hello, good morning, kapatid. Ayan, Kabsat North Ray. Thank you so much. Kabsat North Ray, thank you so much. Thank you. Yes, Mickey Do. Mega love shout out. Ayan, sinong gustong umakyat? Akyat lang po. Auntie North Ray Vlog, sabi ni Harold. Wow, ante. 4 million in the house. Shout out po. Good morning, good evening sa inyong lahat. Thank you po. Thank you.
Thumbs up Dan and dating dikit to Danica, sabi ni Lola Joy. Thank you po, Lola Joy. Thank you, Kamsat Nordstray. Thank you so much. Ayan, congratulations pala sa 11 hours na LS mo nung nakaraan. Ano na ulit yung bahay mo? Ano? Bamski TV. Ba't hindi ko mahanap? Nag-subscribe na ako. Thank you so much, 4 million. Ew, did you watch that? Ayan, thank you, Kabsat. Okay lang. Mamaya ka na mag-stay dito kapag okay na. Tapos ka na sa LS mo, Kabsat. No problema. Mega love shoutout sa 4 million.
Wow, nice music. I-BG ko lang to ate ha, 2 AM na dito, sleep na. Sige lang, Bam. Thank you so much. Ayan, Kapsat Danica. Lalabs Danica, thank you. Wow, nice music, sabi ni Just Mickey do. Ayan, thank you. Guys, may mga premiere po saka upcoming LS po na tatusok po sa may gusto. Hello, sis, Nene Days. Thank you, sisi. Lunch muna ako, Lalabs. Thank you po, Lola Joy. Take your time. Ano po ulam natin dyan? Nene Days, Megalab shout out, sisi. Ganda. Ayan, guys, yung gustong umakyat, guys, umakyat lang po kayo. Ayan, good night, Bamski and BFF Danica. Nene Day, Sisi, thank you so much. DJ Jonah sa Gyno Remix. Ang ganda ni Sisi, Nene J. Ang cute. Good night, Lalabs. Good night. Lalabs, Danica. Ayan, Kabsat Alaricious, thank you. Sa Gyno Remix. Ayan, magdikitan lang po kayo dyan sa baba, guys. Nene Days, thank you so much sa support, Lalabs. Sisi, work mode pa ako. Magpa-music lang ako dito sa bahay mo, Lalabs. Sige, Lalabs. Thank you. Thank you, Sisi. Ayan, sa mga hindi pa po katikit ni Nene Days, guys, please tikitan po natin ang ating kapatid. Ramdam mo allergy. Thank you, 7 million in the house. DJ Jonah sa Gyno Remix. Support ako sa makaya ng power ko. Alam mo yan, allergy, alicious, langga. Yun, no? Hello po, Wilma Irlandes. Magalap shoutout po. Thank you po.
Ronel Sagayno Remix. Check this out. Thank you sa 4 million in the house. Thank you, Kabsat Nerds Ray. Thank you. Ang sarap ng nasunog na kanin, Kabsat Nerds Ray. si Lalabs Luz, nasunugan din ng salmon. Salmon ba yun? Basta, isda. Opa, Trixie, what are you doing? Ayan, 3 million in the house. You love shout out. Done. Full pack with Simply Jen. Thank you, Lola Joy. Thank you so much. Sipag ni Lola Joy.
very well. Come on, Barbie, let's go party. In a very well. You're my doll, rock and roll, feel the glamour thing. Kiss me here, toss me there, hanky panky. You can touch, you can play, if you say I'm always yours. Ooh, I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Yeah. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Yeah. Come on, Barbie, let's go party. In a very well. Come down there, be my friend, let's do it again. Hit the town, fool around, let's go party. DJ Waldrex Remix. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. In a very well. Come on, Barbie, let's go party. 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 No, Bobby, just getting started. Ayan, Chona Sariel, mega love shout out. Thank you so much sa pagdalaw. DJ Jonas Sagayno Remix. Shalala in the sun. Thank you, Harold. Thank you. DJ Jonas Sagayno Remix.
Wen, adda may isa. Tapay kasi simulak pa lang. Kaya start ko lang yan. Kasi nagkantanak gamin. Nagkantanak gamin so nagtuwad. Chromebooks have the everything button, so you can find things instantly. Switch to Chromebook. I'm investigating a murder. Narito lang ako, naghihintay na mamahalin. Umaasa kahit di man ngayon. Mapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam kong di mo makita, narito lang ako. Naghihintay lagi kita, umaasa kahit di man ngayon. Hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Saan mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Hi, Jay California! Yo! Mega love shoutout. Ayan, may jacket ka na po. Ayan, may brief ka na po. Alam kong hindi mo alam, narito lang ako. Hindi pa ako singer guys ha, tumutula lang ako. Nagtutula lang po ako. Kailan nangangarap kahit di man ngayon. Mamahalin mo rin, mamahalin mo rin. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Katibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana ay, paulit-ulit naman to. Kahit di pa lang. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo ba ng araw, dumating din yun. Hi, Hernandez J. Mega love shoutout kabsat. Ayan, nagtutula po ako ha. Paulit-ulit na to. Tingin lang ako ng song.
Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay or just type Ilocana. Tamsak host, mega love shoutout to all. Sige po host, tula ka lang lol, sabi ni Hernandez. Yes, tutula lang ako Hernandez. Or magbabasa. Magkikita lang kayo dyan guys. Magtutula lang si host. I remember so well the day that you came into my life. You asked for my name. You had the most beautiful smile. My life started to change. I'd wake up each day feeling alright with you right by my side. Makes me feel things will work out just fine. How did you know I needed someone like you in my life? That there was an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. How did you know I needed someone like you in my life? That there's an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I'll never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you. Ayun, dun po nagtatapos ang aking tula. Relaxing music, umagang kaka-in-love. Sana dalahin ng mga niya araw din sa akin, sabi ni Hernandez. Hindi Padaan aking asawa sa may aliwan. Kanyang nakita, panty na pula, chicks na maganda. Ang pera pan intriga sa akin ni Mister, mukhang madisgrasya. Kanyang nakita ang panty na pula, naintinibol agad niya, nagsimula ang yakapan. Nilang dalawa, biglang nasarapan, tumirik ang mata. Sa isang iglap lang, naubos ang pera. Di na malaya ng wallet
panty na. Ang pera para sa akin, pinang babae lang pala. Nang umuwi sa maaming bahay, siya ay matamlay. Siya'y nagsisi, ubos ang money, sa akin nagsorry. Siya daw ay hinold up ng 3 lalaki sa may palengke. Pero ako ay hindi niya maluko, kinakarate ko siya. Basag-basag ang mukha niya, bugbog sarado, sipa at suntok ko, lahat ay sinalo. Sabi niya sa akin, siya ay nagsisi na, hindi na uulit at magbabago na. Ang pera para sa akin, pinang babae lang pala. Ayun, galing. Galing. Thank you, sis. Nana Bichang. Thank you. Bugbog sarado, sipa at suntok ko, lahat ay sinalo. Sabi niya sa akin, siya ay nagsisi na, hindi na uulit at magbabago na. Ang pera para sa akin ay pinang babae lang pala. Ayon, yun po nagtatapos ang Panty na Pula na Babaero version. Babaero version po yun. Paano na ulit ito? TL ako sa'yo. Pahamak talaga yung Panty na Pula. Yahoo! Ayan, sis Nene Days. Thank you so much. Di ko na ata alam ito. Ate Nene Days, sabi ni Harold. $9 million in the house. Thank you. Ewan ko ba kung bakit type kita. Di ka naman gwapo. Kahit malabo ang pagpili ko. TL ako sa'yo. Panay kantyaw pa nga ng utol ko. Dehins ka raw bagay sa kagandahan ko. Hindi ko alam to. Kakahiya. Ako litong-litong ang takbo ng isip ko. Ng iyong mga mata, mahuli mo kaya ang pagsulyap sa'yo, kahit na hindi naman ako ang kaharap o sinito. Balang araw ay malalaman mo rin, at kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? At nalimutan ko ang itsura mo, nang may kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan, at nang ikaw ay maiwasan.
Kung hindi na antok, kung hindi na sisira. Ay, banding na. Banding, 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 ding. Nang ikaw ay sana all may mautusan mag-super chat. Pahingi panty na mula para naman swertehin ako sa pag-ibig. Dapat brief na po lang kailangan mo. Wala kami super chat dito, host. Pasyensya na muna. Why you not? Sige lang po. Thank you sa support. Sa support nyo pa lang. Sa support nyo pa lang, kontento na ako, sapat na. Ayan. 7 million in the house. Mega love shout out. Ayan, nakyat ka na sis Donna B at saka tayo'y magkantahan. Ikaw lang pala magkanta at ako'y tutula. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Yes, Ate Nene Days, nautusan lang sana may special someone. Buti pa si Kois Alericious may someone special. Ay, naks naman. BG lang lalabs. Thank you sis Rosalie. Love you. Thank you sis. May premiere ka dyan sis, lapag mo. Or ako yung maghahanap ng mga premiere nyo. Ang tawag dito? Mom, Dad, I'm gay. You're gay. Para akong nakaisip na gusto ko man labanan pero wala akong kalaban-laban. Ingat Ate Rosalie, sabi ni Harold. Matagal pa ang events ko sa next year pa. February pa yon. Dito lang lalabs hanggang bukas paggising ko. Night all. Good night, Cecil. Good night. Sleep well, sweet dreams. Good night po, sweet dreams sa Ate Rosalie, sabi ni Harold. Ayan, kape-kape na ka na dyan, Harold. Thank you, lalabs. Good night. Ay, good morning pala. Good morning. Dan Dikit James Kihats. Thank you, Lola Joy. Ang sipag naman. Kagigising lang ni Harold Lola Joy. Tatamsak po. Ayan. Meron ka pala dyan, bunso. Sa Saturday.
Ayan, tusok na bunso. Hello, beautiful host, Kamsat. Thank you, Kamsat Jemski. Thank you. Miss you, Kamsat. Kaya nga, masyado tayong busy. Sige lang, Kapsa. Take your time. Dan and Dikit Bander's Journey. Thank you po, Lola Joy. Magbakas ka lang po, Lola Joy. Ang kape tayo pa'y. Anya, ti kasama na data kapem kapsat. Nasa mood akong makipagdikitan, sabi niya. Wow, sipag. Ayan, dikit na si Lola Joy sa'yo, Kapsat Jemski Hat kanina. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out.
to get up that great big hill of hope for a destination. Oh, yeah. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Ayan, Ma'am Shikikay. Nag-love shout out. Into a constant time Thank you, sis. Thank you, sis, Ma'am Shi. what's in my head, and I am feeling I'm still eating lunch. Thank you, Harold. Sabi ni Lola Joy. into a wind this morning. I step outside and I take a deep breath and I get real high and I feel the top of my lungs. What's going on? And I say, DJ Jonel sa Dino Remix. Welcome. DJ Jonel sa Dino Remix. 25 years and my life is still Nagpopo ako. Ayan, yung hagdan nasa taas. I realized quickly when 7 I knew I million, should nag-love that the shout world out. was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Into a constant times when I'm lying in bed just to get it all what's in my head. And I am feeling a little peculiar. Into a wind this morning I step outside and I take a deep breath and I get real high and I feel the top of my lungs. What's going on? And I say, $6 million in the house. Mega love shout out. Itong charger naman, hindi nakikisama. Lobat pa hanggang ngayon. Kanina pa nag-charge. Hello, Donna B. Ayan, binaba ko kanina yung premiere mo, sis Ma'am Shikikay. DJ Jonel sa Pero Dino baba natin ulit. Thank you, sis. Balong Harold, Balong LS Kadama. Hindi sa Saturdays pa, sa Saturday pa siya mag-LS kasi nag-LS siya kahapon. Ayan, 6 million. Nag-love shout out. Thank you naman dyan.
Touching the light. It feels like heaven. Touching the light. So lucky love. Lost in your light. Antok ako. Times are late under the moon, and I think Ganda God music sis. I Gusto ko sumayaw kaso kumakain and ako. I pray don't take me soon, 'cause I am here Pang song for diba a sis? reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So So when I gonna negativity be surround, I know someday it'll all turn around. 6 million. Shout out. I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will play one day, One day. One day. Guys, baba ko yung ano guys ha, yung upcoming Grand LS ni Oppa, ni Benji Sanchez guys. Marami po siyang pa-premyo dito. We are loose, but they're feet on the souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the ones are still raging. And in this place, you may lose the way. No way, might try you crazy, but don't let it keep you away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know. Ayan guys, kalimbangin nyo na si Benji Sanchez guys. Para makadalo kayo sa kanyang upcoming Grand LS guys. First anniversary as monetized channel sa kanyang channel. August 17 siya. I think 5 p.m. po siya ata mag-i-start. 5 p.m. Philippine time. And then 30,000 worth of prizes. One day is how we change, should be back the same. Stop with the violence, down with the Ayan, Alaricious Marquez. Ayan. Punta ka kay Oppa, Alaricious. Sa August 17. 5 million Megalab shout out. For the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war. Ang dami ko na entry dun kay Oppa Vlogging Koreano. Ha? Ay wow, bongga bells yan, kapsat. Malay mo, ikaw yung manalo ng 4,000 ata yun. Hello, Mami Aida, sabi ni Sis Donna Bichong. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say. One day, isang araw. One day, isang araw ay sinakita ko. One bird, isang ibon ay shoot pinana ko. Ay cook, linuto ko. Ay ate, kinain ka. Tadan, tadan. Magdilang anghel ka, kabsat. Inshallah. Alhamdulillah. Sana Na ay nasa mabuti ka. Huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapanglawan, dinadaan sa awitin, nalulungkot kong damdamin,
nag-aaliw pa rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo Dandikit Benji Aquino, sabi ni Lola Joy. Manto, yung mahal. ito yung Grand LS ni Opa. Benji Sanchez. Nagkakape na ako, Bunso Harold, sabi ni Lola Joy. Guys, dikitan niyo si Lola Joy, guys. Very supportive. Malamig ang Ang simoy ating, na malakas na Lola. Ayan. kung mayayakap lamang Alaricias, anong oras ka uuwi? Ayan, 8 million in the house. Mag-love shout out. Ay, naku, walang ganap dito sa aking LS. Kasi wala tayong viewers na marami. Wait lang, ihilang ako. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Si Natalie muna ang kasama sa iyo. Lobat na isa kong sa cellphone. Sige lang, sis. Mega love shoutout Arlie Ricious Marquez na hindi delicious. 6 million. Mega love shoutout. Panaginip ko'y Lagi laging ikaw. Guys, may upcoming birthday LS din si Danica, guys. Ayan. So, Kahit na dilat yaring mata. 6 million. Shout out. kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw, kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal?
Hello, Sissy Labs. Dito lang sis. Ayan. Hi, sis girlie. Thank you, Lalat. Thank you. Ang tulad mo Sige, take your ay time, parang Lalat. usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo nalulumbay. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula Ayan, thank you, sis. Enjoy your day, Sissy Labs ko. Thank you so much. Dandikit ka rin bang all, Lola Joy, sabi ni Ma'am Kika. Ayan. Pagmahal lang po kayo dyan. Buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Ang isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Hello, ay akala ko natulog, akala ko naghihilik ka na, sis Rosalie. $8 million, mega love shout out. Panday! Hello, Panday. Good morning, host ng Sakdan. Ayan, thank you po, Panday. Ayan, may brief ka na dyan. Patuloy kong mamahalin. Hello, Tita Girlie, sabi ni Harold. Di na magbabago ang pag-ibig ko, dahil minamahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin, upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sa sandaling lagi, Dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan, at dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya, at di na muling iibig pa. Sino ka man, kay patuloy kong mamahalin, dahil minamahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin, 9 million, shout out. upang ikaw
lang ng bunch. Sasabay lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Yan lang yung yan lang yung breakfast mo? Hindi ka kumakain ng kanin? Done watching the whole video with skipping ads. With no skipping ads, sabi ni Lola Joy kay Aloricias. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na When anti diet, dan dikit halo, sabi ni Ma'am Shikikay. kay sarap ng may minamahal. Kalansay, nag-diet pa. Ayan, nagbaba ng bahay si Panday, guys. Ayan, guys, mag-type lang kayo ng Ilocano. Yung hindi binababa ni Nightbot yung bahay. Isang halik Akala mo naman kitaba-taba kaya nagda-diet. ay sarap. Ako nga na ang taba-taba, hindi nagda-diet. Ikaw pa kaya na bulilit. Pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwina, naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Pandawe, Pandawe. Sinordcut ko na yung Panday on the way, Pandawe. Hello, Bunso Harold. Mega love shoutout, sabi ni Sis Girling. Ayan, shoutout sa 11 million. Laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naaalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala Sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Then sa TikTok compilation mo, Bunso, sabi ni si Lola Joy. Ang sipag ni Lola Joy. Sana all masipag. Sa tuwin ay naalala ka. May PM ako. Pangarap, Wala pang dumaan. Dito na. ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka.
sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Do not forget to click subscribe. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung nakakapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahag ka ng hangin. Ayan, dinner na sa inyo. Katatapos ko lang ng lunch, sabi ni Lola Joy kay Girlie. Vegetable bunso. Wow, vegetable na kasing fresh ni Tita Girlie. Pag-grow naman po sa inyo dyan. Salamat, sabi ni Hernandez J. Ayan, magdikita lang kayo dyan, guys. Magbaba lang kayo ng bahay, basta wag lang pong flooding. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. Late lunch ako. Nagpa-fasting ako ng 16 hours. Wow! Ayun o. Hernandez J on the way po. Sabi, naka-wheelchair ka pa, bunso. Ayan. Kailangan fresh lagi, bunso. Ayun. Oo, dapat fresh lagi para hindi pagpalit. Ako, wala akong pake. Wow, Lola Joy, sabi ni... Nakita nyo na
ba ito kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig pa ay maitim. At ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong dinggin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-lay-lay-lay-lim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-lay-lay-lay-lim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Sana all press Tita Girly. Ayan, Hernandez J. Dan Pulpacoys. Ayan. Ayan, nagbabalang, magdikita lang kayo dyan, guys. Intermittent fasting. Kaya wag magtaka kung tigulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Kalikasan, kinabukasan, nakabataan. Ilay-layla, ilay-layla. Ayan, oh, bunso para sa minamahal. Maganda yan, lalab. Si Lola J. Intermittent fast para strong lalo. Ayun. Sana all nagda-diet. Sana all. Gig Channel, hi po. Hi, mega love shoutout sa'yo, Gig Channel. How are you, my friend? Ayan, may ano ka na dyan. May jacket ka na. Bagong laba. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. May eating pattern si Lola. Ayan. Salamat po. You're welcome. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay dyan. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, who's dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. Well, you won't need it no more. Let's just kiss to a naked girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Sexy on the floor. Ooh,
now, girl. Hi, John Dave. Big love shout out ba? Tambay muna po while working. Balik lang po. Promise sa mga love. Dumakit, sabi ni Gig Channel. Ayan, may galap shout out sa inyo guys. Don't forget to tamsak si host. Huwag pong kalimutan tusukin ang ilong ni host guys. May galap shout out sa inyong lahat dyan sa baba. Baka mamaya mag-eenda rin po ako kasi nabuburyong na naman ako. Thank you, 8 million. Don't be confused by my smile. I ain't ever been more for real, for real. So turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. We won't need it no more. Let's just kiss you a naked girl. Sassy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Sassy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me now, girl. Hernandez J. Dan Dikit, sukli na lang, sabi ni Lola Joy. Ayan, Dan Dave. Jan Dave Dan, sabi ni Gig Channel. Tula ka na sis. Sige, mamaya ako magtula. Patamshik po, sabi ni Harold. Guys, ayan guys, magtamshik na po kayo. Wait lang, tutula na ako guys. Nagtula na ako kanina kaso hindi nyo narinig. Hindi ko alam, iba yung boses ko. Ako'y tutula, mahabang mahaba. Ako'y uupo, tapos na po. Yes, bunso, may patter ang eating ko, sabi ni Lola Joy. Hello, Lalabs Alaricious, sabi ni Garley. Haha, ang bilis naman ng tula ni host, sabi. Hi, Ian! May kalab shout out. Ayan, magtutula ako ulit, guys. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Good morning, Sis Ba Melody and Just Nikido. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it time, just a little more time. We'll be together, you and I. Nice song, Sisi Loves ko. Pa-endorse. Yes! Sis Melody, na-endorse ko na. Then I love you more, so much more than before. Na-endorse ko na, Sis Ba.
Pero baba mo pa rin dyan, lalabs. So hold me close and say you'll stay with me now. You're welcome, sis. The closer I get to touching you, closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye and a little light. Give it time, just a little more time, so we can get closer, you and I. Pinakasagwa na GC. Yes, doon sa Team Blood. Nandun ka na, sis Ba. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni sis Girlie. Ayan, doon po nagtatapos ang aking tula. Ang pinamagatang. So, ayan. Kakantahin ko ulit ang dahil kinanta ko na kanina yung panty na pula, kakantahin ko yung manok na pula. Check ko nga. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shoutout. Beautiful in my eye. Hindi ko alam yun, oy! Pang ano lang yan, pang singer. Ako'y songer. Songer ako, guys. Songer. Kaya, huwag kayo mag-expect ha. Tutula lang ako, hindi ako kakanta. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tignan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay hulog ko sana sa Palawan. Wow, pahiram ng panty na pura para magkajowa ko. Ang aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, kinalo ko sa sabungan. Yes! Yes, sis Ba. Manok na pula. Kasi nakanta ko na yung panty na pula kanina. Nung umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling, I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 lalaki doon sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko. Kinarate ako, sis Wonders Journey. Basag-basag ang mukha ko, ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapol ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Lalabas uli kami ni Charles. Sambay ko muna to ha. Sige sis Bander's Journey. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko, nang dahil sa sugaw na pahamak ko. Kaya kayong mga sukagadero, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Ayan. Yun po nagtatapos ang Manok na Pula. Ayan. This song is brought to you by Manok na Pula.
Ayan, Donna Bichong, mega love shoutout sis, sabi ni B. Journey or si Banders Journey. Ayan. 10 million in the house, mega love shoutout. Crystal. Ayan. Out muna ako, host. Punta muna ako sa bangko. Wow, you know. Sana all. Sige po, Lola Joy. Ingat po. Patem check po. Salamat, sabi ni Sis Girlie. Yan, magtusukan lang po kayo dyan. Ingat, Lola Joy, sabi ni Harold. Minsan nga aldaw na panag kay sentro, naglugan na ti jeep apang pasahero, naipatangak mani kay sango, nakatin na driver agwapo. May ayo akman itiin balikas na, kalanglangak kanu ni Jolina. Ang paidumata na kamalyan na nga artista. Magustwak man dahito ya driver, makapunod pintas ko tinayawe. Ayat no, agi cambio. Tama sa gitna, tayto'y tumengko. Anyan nga ilet na. Ay, hindi ko na alam. Wait lang. Tayto'y nga inak naglugar. Jakmet la Malaysia. Gangay ti driver mo, agid lang. Kalanglangak kanu ni Jolina. Ayan, dantam saksis girly. Idinta dandani kami nakadanon. Paningi kambyo, anya metenti na palalon. Urela tumakder, dagiti barbon ko. Oy, may virus ang aking computer, kaya pala naglalag. Nakapanag, iti driver a sweet lover. Panagchansing na ket, nadawel. Ginak lang, nirespeto akas passenger. Gusto pa'y ngarot. Tanataeng. Sige sis, thank you so much. Ikot-ikot muna ako sis at baka mapatalsik ako ni Opa. Thank you sis, thank you. Tita Girly Lifestyle, nag-PM po ako, sabi ni Harold. Ilocano yung kinakanta ko, Ilocano.
Aldaw, asikat mapanpanunot ko, manipod pa'y datat nagamam mo. Huray pa'y kasanot panangyaw awan ko, sikalat kat matatag taginip ko. Nagrigaten ti kasasaad, takasken kadan asawak, ngemjak meten mabaliwan to'y rikna. Ket idin imanutak, asika ket siyak kayag sarak, amuklatan no anyat mapasama. Mapanta J7C, tananamenta ti ayat, idatun ko to'y puso, bagikan kararwa. Mapanta J7C, tagpaspas tatragsa, riknam kenday to'y rikna, isudat nagsaba. '70, yes, 7Cs. Ikanayo na ko ng sinarakta. Adan amak ko ang mga nuadat makakita. Neng, baldingan, wait lang. Ayan na. Wait lang, guys. Iti na minsan nga aldaw, inak inopen ti Facebook ko, yakman ni namnama, makitak tanagan mo. Dito'y riknak, tinaipen-pen nga ayat, kasla na igagara, in friend kaket inaccept na. Sudaitan tinagrugyan jak, may laladawan na ragsak, kasla ti mapesat, ti inilingin ta panagchatyak. Jakla in pagarup, tay tarik namken ka, yat kas ngay tila ingket, jak tay inka inay ayan. Gapot Facebook nga kon kunada, ket nagsarak kada. Ay! Hindi naman nila alam yung hindi naman nila maintindihan yung kanta ko kasi Ilocano.
Napanak, nagpalpalailang, yay igid di bye-bye. Maawisak, mambang buyat daluyon, at parwayan kitaaw. Mariknak man, puloy ti angin, akal kalamisan. Thank you, James Gipe-Gipe. Intugaw ko iti kadaratan. Parmiyan. Simak derak kakasla mapasungad ko. Lalaki agwapo. Inornos ko buok kentak der ko. Bareng no makiam-am mo. Binsas as deken insemak na hindi nak inantanu. Hindi ko na alam ang lyrics niya kanu aya. Pedo kakamis videoke, sabi ni 7 million in the house. Thank you guys ha. Sa pagsama sa akin kahit tumutula at nagkakalat ako dito sa aking LS. Kung ko na dakan niya. Adto denak masabat. Bumakit ngem nalapsat. Inis maken kimindat. Nagtibayot oy kaunggak. Nutila nakdimit baudi. Di pamaginawaw sexy. Agtaw ensan ti 60. Lungay na pailat makagargari. Bumakit nga agpaiso. Napigsa pailat in babatu. Marilo si patong na makapasong mula tikin. Ang nagrigat, ang hirap man no, ang hirap basahin yung Ilocano. Ang hirap. Sensya na si Silabs na, ayan. Naghuhukas ako ng pinagkainan. Sige lang sis, take your time sis girly. No problemo. Ayan, magki 3 hours lang ako guys. May 49 minutes pa ako. Or mamaya mag-end na rin ako. Depende sa mood ko. Depende sa mood na naman. Ay, hindi pala August 17 yung kay Opa guys. August 14. So bukas na po yun. 4 p.m. Philippine time. Ayan. Okay. Tagalog na lang kantahin ko. Ay, tulahin ko pala. Hindi na nag-start. Alam kong hindi mo pansin. Narito lang ako. Naghihintay na mamahalin. Umaasa kahit di man ngayon. Mapapansin mo rin. Mapapansin mo rin. Alam kong di mo makita. Narito lang. Naghihintay lagi kita. Umaasa kahit di man ngayon.
hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana ang mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Inday Weng, Canada. Hi, sis! Good evening. Hindi mo alam, narito lang ako. Maghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon. Mamahalin mo rin, mamahalin mo rin, pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sige lang, sis. Take your time. Sis Inday Weng, Canada. Kahit di pa lang ngayon. Ay, sakit na ng lalamunan ko. Ayaw ko na. Ayun, isa lang. One more. Kahit di ko alam ito. Gusto ko to. Do you take good care of your skin? But Mega love shoutout Harold, sabi ni Inday Weng. Panahon ng pagkakataon, ibabalik ba ang kahapon? Tatandaan mo pa ba nang tayo'y dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula, mga pangarap tumulan. Tatandaan mo pa ba, inukit kong puso sa puno ng... Ay, my gosh. So, ayaw ko na guys. Mag-e-end na po ako guys. Thank you so much po sa inyong support. Ayan, mag-e-end na po ako. At ako'y pagod na at gusto nang mahiga. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Thank you sa support. Ayan, thank you. Ayan, sis Inday Weng, ayan, Ading Harold, Sisi Girly, sis Donna B, ayan, James Gipe, ayan, Aloricious, Lola Joy, Wonders Journey, Bam Melody, Gig Channel, sino pa ba? Yes, Mickey Do, thank you so much. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nagpunta na hindi ko po nabanggit. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. LS ka ulit mamaya si Silab para makaakyat ako.
We will see, sis. Ayan. Dan Tamsak Benji Sanchez, sabi ni Inday Wen. Thank you, sis. Ayan, thank you, guys. Ako'y magpapahinga na yung aking lalamunan kasi nagda-dry. So, thank you so much, guys. Thank you and God bless you all. Thank you po sa pag-support nyo sa akin. Ayan. Unplanned po kasi itong LS ko. Bigla na lang ako nag-LS. So, bye for now, guys. See you again on Saturday. I think like that. Yeah, Saturday maybe. Yes, Saturday. Bye. God bless everyone. Good night. Thank you, Sis Girly. See you around. Bye.